Bago. DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo Balita.
At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga, Pilipinas. Maksyon morning mga ka-aksyon. Muling sumasa inyo, Aksyon Radyo Balita. Kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako po si Aksyon Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman. At ngayon sa ating pagtunghay sa detalye ng ating mga balitang panlokal, PNP CSG nagsagawa ng inspeksyon sa firecracker zone sa Dagupan City. Sapat na bilang ng pulis sa pagsalubong ng bagong taon, tiniyak ng Pangasinan Police. Poso Chief ng Urdaneta na nanakit ng vendor sinibak. At para naman sa ating police reports, bangkay ng lalaki natagpuan sa dagat. Lola sinaksak ng basag na bote. Isang driver hinuli dahil sa dalang baril na walang dokumento. Para sa ulo ng ating mga balitang pambansa, Pilipinas nasa alert level 2 hanggang January 15. 5 trilyong budget, 2022 national budget, permado na ni Duterte. Para sa ulo ng ating balitang pang-ibayong dagat, hospitalization rate ng COVID-19 sa mga bata sa Estados Unidos mas tumaas dahil sa Omicron variant. At para naman sa ating showbiz news, Paulo at Yen spotted sa Boracay. Nako, para naman sa ating balitang pampalakasan, selebrasyon ni Curry sinira ng Nuggets. Muli DWCM, Aksyon Radyo Balita. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Aksyon Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman. At ngayon sa ating pagtunghay sa detalye ng ating mga balitang panlokal. Isa-isang ininspeksyon kahapon ng Philippine National Police ang itinalagang firecracker zone sa Dagupan City upang matiyak na walang ibinebentang ipinagbabawal na paputok ang mga firecracker vendor. Personal na tinungo ni Pangasinan Police Provincial Director Colonel Richmond Tadina ang firecracker zone sa Burgos Street at isa-isang tinignan ang permit ng mga tindera. Tinignan din ito ang mga produktong ibinebenta ng mga firecracker vendor. So far, ang dito sa Dagupan naman ay puro accredited to at nabigyan sila ng clearance to sell. Ang tinig ni Pangasinan Police Provincial Director Colonel Richmond Tadina. Sinabi niya na bukod sa Dagupan City, compliant din umano ang iba pang mga firecracker zones sa iba't ibang mga bayan at lungsod sa lalawigan ng Pangasinan na batay na rin umano sa ginagawang pag-inspeksyon ng kapulisan. Samantala, nagbigay na rin umano ng direktiba sa lahat ng chiefs of police sa lalawigan na agad kumpiskahin ang mga makikitang improvised na mga paputok tulad ng boga. Ayon sa kanya, bukod kasi sa mga ipinagbabawal na uri ng mga paputok, kabilang din ang paggamit ng boga sa madalas na nagiging sanhi ng injuries ng mga nagpapaputok. Binigyan nating directive sa lahat ng chiefs of police na confiscate kung may mga buga kasi ito kadalasan ang nagiging disgrasya sa mga bata na hindi alam yung mag-precaution. Ang karagdagang pahayag ni Tadina. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Coca-Cola. Ang balitang yan, hatid sa inyo ng Social Security System. Wala pang SSS account? Mag-register na sa may SSS portal sa SSS website. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Samantala, nagsagawa rin ng hiwalay na inspeksyon ng Philippine National Police Civil Security Group o PNP-CSG sa firecracker zone sa Dagupan City kahapon. Pinangunahan mismo ni PNP-CSG Director Major General Jesus Cambay Jr. na layong matiyak na nasusunod ng mga firecracker vendor ang mga probisyon sa kanilang permit na nakuha upang makapagbenta ng mga paputok at pampailaw. Masusing binusisi ni Cambay ang lahat ng stalls at inaalam kung may nagbebenta sa mga ito ng imported at ang mga malalakas na uri ng ipinagbabawal na paputok. Sila ay tumupad sa mga alituntunin and of course sila rin ang nagsasabi kung ano yung magagawa namin to improve more, especially yung mga nagbebenta ng illegal na paputok. Ang pahayag ni PNP-CSG Director Major General Jesus Cambay Jr. Sa kabuuan ayon sa kanya, nasunod umano ng mga tendera ang mga alituntuning nakasaad sa Executive Order No. 28 at Republic Act 7183 o ang batas hinggil sa pagbebenta, paggawa at paggamit ng firecrackers at iba pang pyrotechnic devices. Samantala, nagpaalala din ito na sa mga kawani ng Dagupan City PNP na laging ipatupad ang minimum public health standard
safeguards upang hindi magkaroon ng hawaan ng COVID-19. Tiniyak naman ng pamunuan ng Pangasinan Police Provincial Office o ng PPPO na sapat ang bilang ng mga pulis sa pagsalubong ng bagong taon. Sa isang panayam, sinabi ni PPPO Director Colonel Richmond Tadina na ang mga pulis na nakadestino sa provincial at regional headquarters na nakabakasyon ay inatasang mag-report sa pinakamalapit na himpilan ng pulis sa kani-kanilang mga bayan upang umagapay sa pagtitiyak ng ligtas na pagsalubong sa 2022. Magre-report sila sa nearest police station sa kanilang mga bahay-bahay nang sa gayon ay maka-augment. Ang pahayag ni Pangasinan Police Provincial Director Colonel Richmond Tadina. Ayon sa kanya, nasa maximum deployment din ang lahat ng logistics ng kapulisan sa probinsya kung saan naka-alerto na ang mga mobile patrols, tactical motorcycle units at iba pa. Bukod dito, pinalakas na rin umano nilang kanilang intelligence unit upang mapigilan ang pananamantala ng mga masasamang loob. Sinabi niya na nakatutok ang kapulisan sa lalawigan kaugnay sa mga insidenteng talamak sa panahong ito tulad ng shoplifting, robbery, maging ang mga vehicular accidents. Dahil dito, dinagdagan umano ang deployment ng mga pulis sa mga mall, plaza, tourist spots, gayon din sa mga simbahan. Maximum deployment po ating mga kapulisan, yung mga mobile patrols, yung mga tactical motorcycle riding units ay nakaabang na dyan at saka yung pagbabantay natin sa mga simbahan. Ang karagdagang pahayag ni Pangasinan Police Provincial Director Colonel Richmond Tadina. Sinibak sa tungkulin ni Urdaneta City Mayor Julio Ramy Paraino ang hepe ng Public Order and Safety Office o POSO na si Francisco Serafica matapos ang ginawa nitong pananakit sa isang buko vendor Kamakalawa. Sa kanyang Facebook post, sinabi ni Mayor Paraino na hindi nito kinukonsente ang pag-aabuso o pisikal na pananakit sa kapwa ng mga itinalaga sa ilang mga posisyon tulad ng sa POSO. Aniya ng mga nagawa na ang mga nagawa ni Serafica ay taliwas sa tungkulin bilang kasapi sa lingkod ng bayan at tahasang baglabag sa civil service law. Binigyang diin ng alkalde na ang pagtanggal sa hepe ng POSO ay halimbawa at naway magsilbing aral at babala sa lahat ng mga kawani sa LGU Urdaneta. Sinabi rin ng alkalde na dapat din ay alang-alang ang karapatan at pagrespeto. Samantala, dumipensa naman ang nasibak na POSO Chief. Inamin umano ni Serafica ang nagawang pananakit pero hindi raw nito nagustuhan na ginamit pa ang kanyang pangalan ng ilang vendor na parang lumalabas na may proteksyon sila nang magbenta sa ipinagbabawal na lugar. Makailang beses na raw nitong pinagsabihan ang nasabing mga nagbebenta ng buko na huwag pumwesto sa ipinagbabawal na lugar dahil nakakaharang sa trapiko, subalit nagmatigas raw ang mga ito. Aksyon Radyo. Police Report. Puspusang inaalam ngayon ng mga pulis ang sanhi ng pagkamatay ng isang lalaki na natagpuan sa dagat sa bayan ng Bolinao. Pumalaot si Jackie Organista, 40 anyos ng barangay Lucero nang makita niya ang katawan ng biktimang si Romy Olermo, 46 anyos na residente ng barangay Binabalitaan na positibo namang kinilala ng kanyang inang si Duran Olermo. Dumaranas umano ang biktima ng psychosis. Samantala, sinaksak ng basag na bote ang isang lola sa bayan ng Labrador. Nakaupo at nagpapahinga ang biktimang si Patro Ocampo, 68 anyos, residente ng barangay Tubuan, nang biglang dumating ang sospek na si Rolando Sendayin Jr. alias Moymoy, 22 anyos. Nakainom ang sospek nang magtungo sa bahay at gamit ang basag na bote, sinaksak nito ang dalawang beses ang biktima sa likuran. Nagawa naman ng biktima na makatakbo at manghingi ng tulong sa mga tanod dahilan para mahuli ang sospek. Itinakbo naman sa pagamutan ang lola. Inaresto naman ang isang lalaki na unang inireklamo ng panggugulo matapos mahulihan ng baril na walang lisensya sa lungsod ng Urdaneta. Naganap ang insidente sa barangay Lapita proper kung saan nang makarating ang mga rumesponding pulis na abutan ng sospek na si Oscar Manzano, 57 anyos, residente ng barangay La Luna, Santo Tomas, Pangasinan. Wala rin itong maipakitang dokumento ng bitbit na caliber 9mm na may dalawang magazine na kargado ng tig 8 bala. Nakatakda na itong sampahan ngayon ng kaukulang kaso.
Pilipinas nasa alert level 2 hanggang January 15. 5 trillion pesos 2022 national budget. Permado na ni Duterte ang lahat ng yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng DWCM Action Radyo Balita. .26 ang ating oras, muling nagbabalik DWCM Action Radyo Balita. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Action Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman. At ngayon sa ating pagtunghay sa detalye ng ating mga balitang pambansa, mananatili ang bansa sa ilalim ng Alert Level 2 mula January 1 hanggang 15 na 2022. Inihayag ito ni Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles matapos aprobahan ng Interagency Task Force kasabay ng updated country risk classification na epektibo rin simula Sabado. Kasama na ngayon sa itinuturing na red list ang Eswatini, Lesotho, Malawi, Mozambique, Nambia at Spain. Kabilang din sa green list ang Bangladesh, Benin, Bhutan, British Virgin Islands, China, Mainland, Fiji, Hong Kong, Indonesia, Kuwait, Oman, Pakistan, Paraguay, Wanda, Sabah, partikular ang Municipality of the Kingdom of the Netherlands, Taiwan, Timor-Leste, Togo, Uganda, United Arab Emirates at iba pa. Ang iba namang bansa o lugar na hindi kasama sa listahan ay nasa yellow list. Samantala, inaprubahan din ng IATF base sa rekomendasyon ng Department of Foreign Affairs ang pagtanggap o pagkilala para sa arrival quarantine protocols at para sa international at intrazonal movement ng mga national COVID-19 vaccination certificate ng Armenia, Belgium, Canada, France, Germany, Kuwait, New Zealand, Sri Lanka, Thailand, USA at Oman. Ang Bureau of Quarantine at Department of Transportation, one-stop shop at Bureau of Immigration ay inatasan naman na kilalanin ang mga proof of vaccination na aprobado lamang ng IATF. Samantala, nilagdaan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang General Appropriations Act of 2022 o ang 2022 National Budget na nagkakahalaga ng 5.024 trillion pesos. Ang ceremonial signing na ginawa sa Rizal Hall ng Malacanang ay dinaluhan ng mga leader ng Senado at Kamara na sa pangunguna ni Senate President Vicente Sotto III, House Speaker Lord Alan Velasco at iba pang matataas na opisyal ng pamahalaan. Ang 2022 GAA ay 11.5
na mas mataas kumpara sa 2021 national budget. Ito ang pinakamalaking budget sa kasaysayan ng Pilipinas at huling national budget sa ilalim ng Duterte administration. Ang mga nakapaloob dito ay may kinalaman sa patuloy na pagtugon sa bansa sa COVID-19 pandemic at inaasahang makakatulong din sa pagbangon ng mga lugar na nasalanta ng bagyong Odette. Sinabi naman ni Senate Finance Committee Chairman Senador Sani Angara na matindi ang pangangailangan ng mga lugar na nasalanta ng bagyo at mahalaga na maibuhos sa maagang panahon ang pera para mas maagang maipatayo ulit ang mga nasirang bahay, ospital, paaralan at iba pang infrastruktura at makabangon ang lahat ng naapektuhan. 7:29 ang ating oras at ngayon sa ating pagtunghay sa detalye ng ating balitang pang-ibayong dagat. Nagbunsod sa mabilis na pagdami ng mga bagong kaso ng COVID-19 sa mga bata sa Estados Unidos ang Omicron variant sa loob lamang ng ilang linggo. Batay sa pinakahuling datos ng US Centers for Disease Control and Prevention, umakyat sa 334 o may katumbas na mahigit 58% ng mga bata sa buong bansa ang kabilang sa 7-day average number ng daily hospitalizations mula December 21 hanggang December 27, mas mataas kumpara sa humigit kumulang na 19% na naunang naitala ng ahensya dito na mas kaunti naman sa 25% ng 74 million na mga bakunadong mga Amerikano na may edad 18 taong gulang. Nagbabala din ang mga eksperto sa posibleng pagkakaroon ng surge ng Omicron variant sa buong US dahil sa muling pagbubukas ng mga paaralan dito sa susunod na linggo pagkatapos ng winter holiday. Sinabi naman ni Dr. Jennifer Nayak, isang infectious disease expert at pediatrician sa University of Rochester Medical Center, na ang mga batang wala pang 5 taong gulang na hindi pa nababakunahan laban sa COVID-19 ang tinatamaan ng nasabing virus. Anya, nangangahulugan ito na malaki pa ang bilang ng mga bata wala pang pre-existing immunity laban sa nakamamatay na virus na ito. Bukod dito, makikita rin sa datos na halos kalahati ng populasyon ng mga bagong kaso ng COVID-19 ay mga batang edad na 5 taong gulang pababa. Tumaas din sa 109 ang bilang ng bata sa New York City na may edad na 18 pababa na naospital sa pagitan ng December 19 hanggang December 23. Habang tumaas naman sa 184 ang kabuuang bilang ng mga batang may kaparehong edad sa buong Estados Unidos ang naospital din dahil sa COVID-19. Aksyon Radyo. Showbiz Balita. Samantala, para naman sa ating showbiz news mga kaaksyon, namataan na magkasama sina Paulo Contis at Ian Santos. At ngayon, hindi na po sa Baguio, hindi sa romantic restaurant, kundi sa Boracay na. Sa Boracay na mataan ang dalawa. Makikita sa ilang imahe na kuha ng isang netizens na magkasama ang dalawa sa airport. Matatandaang minsan nang na-issue sa nabuntis itong si Yen at agad naman itong itinanggi ni Paulo Contis. Aksyon Radyo. Sports News. Ano yan? Boracay as a friend ba ngayon? Well, diba? Kailan ba lalabas yung katotohanan na yan? Time will tell, sabi nga nila. Baka sa 2022, diba? Anyway, mga ka-action, hinirang si Stephen Curry bilang unang player ng NBA history na kumonekta ng 3,000 career 3-point shots sa gabi kung saan nakalusot ang Denver Nuggets sa Golden State Warriors sa score na 89-86. Umiscore si Curry ng 23 points, tampok ang 5 triple sa pagyukod ng Warriors sa Nuggets. Blinangka naman ni Denver center Nikola Jokic ang 3-point attempt ni Jonathan Kuminga ng Golden State para ipreserba ang kanilang panalo matapos mabitawan ng bit-bit na 24-point lead sa halftime. Nagposte naman si Jokic ng 22 points, 18 boards at 5 assists para banderahan ng Nuggets sa Orlando. Nagsumite si Giannis Antetokounmpo ng 28 points para igiya ang nagdedepensang Milwaukee Bucks sa score na 23-13 sa 127-110 na pagtumba ng Magic. Itong ika-4 na sunod na pananalasa naman ng Bucks. 7:33 ang ating oras. Action Claire. Nako, Happy New Year sa ating mga tagapakinig. Ilang oras na lang mga ka-action ay 2022 na.
Ayan. Sorry, nakalimutan ko yung mic mo kanina. So ilang oras na lang mga ka-action ay 2022 na, panibagong taon na. Samantala, batiin natin ang mga nakatutok sa atin sa Facebook Live. Magandang umaga po Ma'am Delia Cabais. Happy New Year din sa inyo dyan at sa buong pamilya po ni Ma'am Delia. At kay Sir Salvamar Cancino, magandang umaga din po. Ayun kay Ma'am Janice, good morning po sir and ma'am. Happy New Year everyone. Watching from Japan. Ayan, magandang umaga. Umaga na kaya doon? Saan ba? Ayan, magandang umaga po from Philippines. So, magandang umaga din po kay Sir Ben Gab Jovellanos at kay Sir Mel Aguilar. Ayan. Yan na yung mga tugtog na maririnig natin mamaya. Abangan ho ninyo mga ka-action ha, mamaya dahil magpi-play ho yung atin pong year-end report. Yes. Mamaya alas 2 ng hapon hanggang alas 5 ho yan ng hapon mga ka-action. Mapapakinggan ho ninyo dyan yung mga malalaking mga balita na tinutukan ho ng Action Radio Pangasinan sa buong taon ng 2021. Action Joyce, may mga babatiin ka ba dyan ng Happy New Year? Yan, Happy New Year din po kay Ma'am Francisca Hubero. At syempre, Happy New Year din po sa lahat po ng nakikinig sa atin at laging tumututok at nakikinig sa ating stasyon sa 1161 kHz. Happy New Year din sa may Barangay Santo Domingo, tayo Pangasinan. Happy New Year. Huwag po tayo masyadong magpaputok. Ayan ha, ingat-ingat ho tayo mga ka-action na wag ho tayong gumamit ng mga illegal na paputok. Lalo na yung boga. Oo, kasi yan yung sabi ni Kwan kahapon, sabi ng PNP na itong mga boga mapaminsala. Akala kasi May na mga safe yun. yung mga improvised na mga paputok. Oo. Bawal ho yan mga ka-aksyon. At sana maging ligtas ang atin pong bagong taon. At sana hindi kayo isa doon sa mga makukover namin mamaya na mga mapuputukan. Wag naman ho sana. Anyway, di ba mga ka-aksyon, tumutok din ho kayo sa amin hanggang mamayang madaling araw mga ka-aksyon. Dahil samahan niyo po kami mga ka-action sa pagsalubog sa bagong taon. Oo, dahil meron tayong special live coverage mga ka-action hinggil sa pagsalubong ng bagong taon. 7:36 ang ating oras. Wala na ho tayong sapat na oras mga ka-action. Oras na ho ng pamamaalam. Antabayanan ho ninyo sa ilang saglit. Susunod ang programang MIB Mga Isyo ng Bayan. Makakasama naman ho natin dyan si Action Joel Balolong. Ayan. Nakasama ho natin sa atin pong Master Control si Action Conrad Alvarez. At sa ating News Department, Action Dav Tibakay. Sa ngalan din ng aming pong Station Manager, Action Violi Valdez Ferrer. Kami naman po ang inyong mga nakapiling, Action Jeric Pasiliao. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Laging tatandaan, una sa aksyon, Una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino.